seeing as we're about to be family. Ah, this must be very exciting for you. Your father was a rope maker, was he not? The finest in the city. And here you are, climbed so high. Still, one mustn't forget one's station, nor place undue import on what is ultimately a transaction born of necessity. Necessity. Will you? That's what I said. Good day, Lady Bayford. So ito, alis tayo ngayon sa Caldwell Boutique Hotel. And ito nga yung ginagamit na para makapasok ka dito sa kanilang room. So, medyo gabi na ako nakapag vlog kasi nga galing ako ng Highlands. So, mag-edit ako ng video. Pero, yun na nga, mayroon dito na Netflix. So, pwede tayo manood ng movie at the same time. So, again, thank you so much. Thank you so much, CAL. I hope you know what you're doing. Thank you so much, Caldwell Boutique Hotel, sa pagpapastay sa akin dito. Talagang sobrang ganda ng room nila. And so kanina bago ako pumasok dito, nag-video na ako ng room. Kaso yun na nga, ngayon lang ako nakapag kasi nga diretso ako na Highland para mag-vlog. So sobrang ganda ng room na to. And in fairness, yung kanilang comfort rooms sobrang ganda rin. And ang linis. So, madaling nila kasunod ako ng movie. So, yung mga gustong pumunta dito at mag-check-in, yan, one of the best place na dapat yung puntahan ay itong Caldwell Boutique Hotel. Sobrang ganda. Itong mag-check-in at naghanap ng magandang hotel, isa sa mga dapat nyong puntahan ay itong Caldwell Boutique Hotel. Talaga nga namang napaganda rin itong hotel na to. And talagang recommended ko sa mga magbabakasyon here in Albay.